Hello! Welcome to New York. Ako si Ruben Carranza, dating PCGG Commissioner. Samahan niyo akong umikot at tingnan ang mga building na binili ng mga Marcos nung panahon ng diktadura nila gamit ang perang ninakaw nila mula sa mga Pilipino. Nasa harap tayo ngayon ng building na ang tawag ngayon, Trump Building. Ang address niya, 40 Wall Street. Ang tawag dito dati, the Marcos Building. Binili ito ni Ferdinand Marcos bilang regalo sa birthday ni Imelda Marcos noong 1982. Ang halaga nito nung binili niya, $71 million. Habang namimili ng mga mamahaling building, mga skyscraper ang mga Marcos dito sa New York, namamatay sa gutom yung mga bata sa Pilipinas. Nandito tayo sa New York Stock Exchange, sa Wall Street. Malapit dito bumili ang mga Marcos ng building. Ginusto nilang makisali sa kapitalismo dito sa Amerika. Nasa likod ko itong St. Patrick's Cathedral, kilala ng mga Pilipino, at sa tapat niya yung 641 Fifth Avenue, nasa kanto ng Fifth Avenue and 53rd. Dating may apartments si Imelda dito na 7 bedrooms. Binili niya ito sa halagang $700,000, no? Apartment yan, hindi buong building. Nangangahulugan na maluho sila na pamilya. Garbo lang, no? At yabang. Pero ang gamit sa garbo at sa yabang, ninakaw lang ni Imelda. Four minutes away, Olympic Tower, kung saan dating merong 7-bedroom apartment si Imelda. Dito naman, 3 minutes away, Crown Building, kung saan binili rin ng mga Marcos itong building na ito noong panahon ng diktadura. Dito tayo ngayon sa kanto kung saan nandito yung Crown Building, 735th Avenue sa Manhattan. Binili ito ni Ferdinand Marcos kasama ang tatlo pang building noong 1981 para regalo kay Imelda Marcos. Nandito yung Bulgari Jewelry Store. Isang araw, July 1978, siguro malapit sa birthday niya, bumili si Imelda ng alahas dito. Ang total na binili niya, $1.4 million. 1978, ang laking halaga na nun. Gamit ang nakaw na yaman galing sa mga Pilipino. $2 million naman ang binili ni Imelda rito sa jewelry store nito sa harap lang ng Crown Building. Dahil sa mga kanto rito, maraming jewelry store, dito na rin nagsishopping si Imelda habang nakatira siya sa apartment niya sa kabilang kanto at saka dito sa building na ito na kinatatayuan natin. Nandito tayo ngayon sa harap ng isang mall. Ang tawag sa mall na to, Herald Center. Binili ng mga Marcos noong 1982 sa halagang $25 million galing sa ninakaw na yaman. Nagkamali sila ng bili dito dahil gusto nila high-end mall, mamahalin. Pero itong area na to, middle class na area. Nalugi ang mall, akala nila kikita sila ng mas malaki. Nalugi pa sila, nalugi ang mga Pilipino. So ngayon, nandito tayo sa harap ng 200 Madison Avenue. Itong building na ito, binili ni Imelda Marcos, ginamit si Gliceria Tantoco for $50 million. Nabawi ito ng PCGG eventually, pero nung binenta ito, kailangan bayaran ng mga utang ni Imelda dahil hindi naman nagbayad sa inutang niya para bilhin ito. Ang building na ito, ang nabawi lang ng gobyerno, in the end, $800,000.
Tapos na yung tour natin pero hindi pa tapos ang pakikipaglaban laban sa mga Marcos. Huwag kalimutan na yung mga nakita niyong building, ilan lang yon sa mga ninakaw nila mula sa Pilipino. Ilan lang yon sa mga ninakaw nila gamit ang 10 bilyong dolyares na ill-gotten wealth. Ngayong Pangulo na si Marcos Jr., huwag niyo siyang hayaan na burahin ang kasaysayan.